Magpainit lang tayo ng mantika sa ating kawali. At ilusunod naman natin yung ating bawang. I-toast lang natin to hanggang mag-brown. Pag ganyan na, hanguin na natin siya. Isunod naman natin ang ating kikiam at ating chicken balls. Pag luto na, hanguin ulit natin. Sunod naman natin ang ating chicken thigh. Prito lang natin siya ng mga 2 to 3 minutes. Pag ganyan na ulit siya, hanguin natin ulit. Sunod rin natin ang ating atay ng manok. Lutuin lang natin 2 to 3 minutes. Kapag ganyan at wala ng dugo, hanguin ulit natin siya. Dito naman isunod natin ang ating bawang ulit. Gisahin lang natin siya hanggang mag-brown. Isunod naman natin ang ating sibuyas. At ibalik na rin natin ang ating manok. Maglagay na rin tayo dito ng tubig. Kailangan marami ang tubig natin dahil lumi ang ating lutuin ngayon. Lagay lang tayo ng asin at chicken cubes. Tapos pakuluan muna natin siya. Ayan, at kumulo na. Maglagay tayo ng paminta. Ayan, at pakuluan ulit natin siya. Lagay tayo ng liquid seasoning. Ayan, at lumambot na ang ating manok. Pwede na nating ilagay ang ating carrots. Maglagay na rin tayo ng slurry o cornstarch. Takpan lang ulit natin siya. So, ayan na yung ating manok. Sobrang luto na siya. Ilalagay na natin dito yung ating atay ng manok. Sunod na rin natin yung ating kikiam at chicken balls. Ganyan lang kalapot yung ating sabaw para hindi naman maubos pag nilalagay na natin yung ating canton or Mickey. So, ilagay na natin yung ating Mickey. Bali, binabad ko yung aking Mickey or pansit para hindi mag-alat yung ating sabaw. Dahil maalat po ang Mickey. Maglagay na din tayo dito ng itlog. Halo-haloin lang natin siya para hindi magbubuo yung nilagay nating itlog. So, kung gusto nyo namang sobrang lapot yung lumi nyo, pwede kayong magdagdag ng cornstarch. Mas masarap pa rin yung lumi na may mahigop ka pa rin ng kaunting sabaw. Tapos, ilalagay na rin natin dito yung ating piniritong bawang at saka yung sibuyas na dahon. Ayan na at luto na ang ating chicken lomi. Huwag kalimutan pindutin ang ating bell button para palagi kayong updated sa aking mga simple recipes. Kain tayo! Maraming salamat sa inyong panunood. Happy eating!